Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakausap natin sa telepono si Mariza Flores at ang kanyang hinaing ay ang gamutan at hospital bill ng kanyang 9 na taong gulang na anak na si Romar Flores na may sakit at lumalaban sa sakit na leukemia. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Mariza. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta na po kayo, Ma'am? Okay lang po, kahit medyo masama po ang pakiramdam ko. Okay, kamusta na po yung kalagayan ni itong anak niyong si Romar ngayon? Ganun pa rin po, hindi pa rin po tumataas ang niya po, ang CBC niya po, yung plate po, tsaka yung hemoglobin, ANC po. Palagi pa po siyang mababa. Ang lagnat niya po, hindi po naaalis. Meron pa rin po. Okay. Pagka kumakain po, minsan sinusukan niya na siya. Ma'am, maaari niyo bang maikwento sa amin kailan niyo po nalaman na meron na palang sakit yung anak niyong si Romar? Ano po, November 2023 po, ano po siya, may lagnat po siya. Tapos po, pina-check upan po namin siya sa PIDYA po, sa clinic. Yun nga po, binigyan po siya ng antibiotic at saka mga vitamins. Pinainom po namin yun sa kanya. Tapos tapos ng isang linggo po, parang may lumabas na po na parang sugat po. Tapos, binalik naman po namin sa pa-check up sa PIDYA po. Okay. Tapos nagpapagkita po ng antibiotic po. Okay. Tapos pakatapos po nun, parang wala naman po, hindi naman po naalis yung sugat na po sa gums. Ganun pa rin po. Tapos yung lagnat niya po, hindi pa rin po naaalis. Okay. So ngayon, Tapos po, opo, Nanay Mariza, nasa na po ang inyong anak ngayon? nasa po siya ngayon, nasa BRHMC po. Okay, ilang buwan na siya, ma'am, nakakonfine dyan sa BRHMC? Simula po kami noong December 2 po. December 2. Opo, December 2. Tapos ngayon po na yung February 2, nagdalawang buwan na po kami. Okay, kamusta naman siya ngayon, ma'am, na anong mga sintomas ang nararamdaman niyo ni Romar? Ganun pa rin po yung lagnat niya po, hindi po nawawala. Ang bawa pa rin po ng platelets tsaka hemoglobin. Hanap pa rin po kami ng donor para sa platelets niya po kasi hindi po talaga siya tumataas. Ang bawa pa rin po. Pero dati, ma'am, nag-aaral pa po ito si Romar. Anong grade na nito sana? Grade 4 na po sana. Kaya lang po, tuwing na po siya ng grade 3 pa lang. Hindi na po siya nakapag-aral ng last year po. Kasi nga po, November po, na nag-start na po yung sakit niya. Ito na po namin, simpleng lagnat lang. Yung pala po, Ito, ma'am. Naulit na po yung mga Friday. Tapos hindi naman po nakukuha yung sakit niya. Ganun pa rin po yung lagnat niya. Parang pabalik-balik lang po. Pag nilabis namin sa ospital, ganun pa rin po, babalik na naman yung lagnat na. Okay. Tapos yung pangalawang admit po namin sa private po. Yun po, pinapunta na po kami sa PRPH para po ma-bone marrow biopsy po. Tapos yung na-bone marrow biopsy po siya, yun nga po yung lumabas, AML po siya, kumbaga po, aggressive na daw po, sabi niya daw po yung sakit, high risk po. Okay. Parang naiyak ka na, Naya. Gaano po kahirap bilang ina na may ganitong kalagayan ng iyong anak? Sobrang hirap po. Nakita ko po halaga na sobrang tingnan po siya sa sakit niya. Kaya pa rin yung sakit niya po. Sobrang hindi po nakain sa katawan niya po. Kahit nilalabanan niya po, nakayanan niya po lahat ng chemotherapy. Kahit po, may mga gamot sa kanya kahit itong kaya po, hindi pa rin po yung naalis yung sakit niya po. Sakit pa rin po sa pangalawang bone marrow po. Opo, ramdam po namin kayo, Nanay, ha? Ngayon po, ano po ang nais nyo mula sa Ako Bicol Party List? Ano lang po, yung sa billing po. Hospital bill, ma'am. Tapos, meron pa po bang mga gamot ito? Meron naman po. Okay. Yan mga kaksyon, ito Nanay Mariza, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, makakausap natin mismo si Congressman Attorney Jill Bungalon. Attorney, magandang hapon po sa inyo. Yes, magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig at tagapakanood ng iyong programa. Opo, Attorney Jill, meron pong ina na lumapit po sa ating programa
at ang kanyang hinaing ay hospital bill at gamutan sa kanyang 9 na taong gulang na si Romar na lumalaban sa sakit na leukemia. Ano po ang maaring tulong na maasahan ni Nanay Marisa mula sa Ako Bicol Party List? Para po kay Nanay Marisa, ang gobyerno po, meron po mga programa kagaya ng medical assistance at dyan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ay naglaan po ng pondo ang Ako Bicol Party List para po makatulong sa mga kagaya po ni Nanay Marisa na humihingi po ng medical assistance. Kaya ho yung sa kanya pong anak, lahat ng medical expenses sasagutin na po ng pondo na nilagay natin dyan at para wala na po siyang pangamba patungkol doon sa hahanapin niyang pera para mabayadan lahat ng gastusin dyan sa hospital. So ngayon, sinasabi natin na wag na siyang mangamba, wag na mag-alala sapagkat lahat ng gastusin sa hospital tayo po at ang sasagot niyan dyan po sa pondo na nilagay natin sa hospital. Okay, siguro Attorney, last na lang po, ano po ang mensahe natin dito kay Nanay Marisa at sa kanyang anak na si Romar? Unang-una, syempre, dahil ngayon may kinakaharap kayo na ganitong sitwasyon na kung saan ang anak nyo ay may sakit, wag na ho kayo mag-alala. Pangalawa, patuloy lamang po na manalig sa Diyos, humingi ng magpasalamat at of course magdasal na sana gumaling na ang inyong anak as soon as possible at kung ano pa man po ang inyong mga pangangailangan, ipagpaalam lamang po ito sa aming opisina at malugod po kami na magbibigay ng tulong hanggang sa amin pong makakaya. So ayan, Nanay Marisa, narinig nyo po. Lahat ng gastusin sa ospital ay sagot na ng Ako Bicol Party List. Ano po ang masasabi nyo, Nay, na sagot na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill at kinakailangan mo pang gamot dyan po sa gamutan ng inyong anak? Malaking pasalamat ko po sa inyo sa Ako Bicol Party List po sa pagsagot ng mga gastusin namin sa ospital at mga babayarin po namin. Maraming salamat po. God bless you po. Okay. Nay, huwag kayong mag-alala. Panalangin po namin ang agarang pagaling ng iyong anak. At maraming salamat din sa inyo, Congressman Attorney Jill Bongalon, ang masipag at mabuting congressman ng Ako Bicol Party List.